Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. Ayan. May puno kami dito ng malunggay sa tapat ng bahay. Ayan, nagsawa na kami kakagulay. Ayan, baka gusto nyong dahon ng malunggay. Ayan, kayo na lang bahalang kumuha. Ayan, nakakatamad na kuhanin. Ayan, tingnan mo naman. Sa mga mahilig sa malunggay dyan, yan, libre yan dito sa aming tapat ng bahay. Kaya lang, kayo na lang kumuha. Ayan. Napakasarap na malunggay na yan. Kaya lang, sabi ko nga, kayo na lang kumuha ng malunggay na ito.